And yes, ayan, nandito naman po tayo kung saan na bida ang Kapampangan. At ngayon po simula ng taon 2021, nandito po tayo sa Pampanga State Agricultural University kung saan pag-aaralan po natin at malalaman natin mula sa ating mga eksperto kung ano ba ang mga kabutihan o mga benepisyo na makukuha natin mula sa tamarin o sa sampalok. Samahan niyo po ako sa ating programa ngayon dito sa Tirso Romantico TV kung saan na makikita natin ang mga kapaki-pakinabang na dulot o pwedeng idulot sa buhay natin ng sampalok. Ito po, samahan niyo ako, Tirso Romantico, tara na! Ano? Sagot? Ganon yan. To the po! I see Tirso Romantico! Congratulations! King bien na ning tao, ting lumbet ligaya, bayang mas manyaman, at bayang malasa, may ngaring sampalok, mas lamkeng umpisa, at kabang lalambat, maging mayumuya. Hininang sampalok, king pamag-aaral da, king R&D Center, ketiking Pampanga, dakal pa kinabang, aibiyeke kata, na dapat abalo, ing kayang hulaga. Ing sampalok itanam, yan dakal pa kinabang, at makasaupya, king kekatang kabiyayan makasanting yapa, king kapaligiran, kalupaning Thailand at ning bansang India, maraguliyang saup, sampalok karela. Ayan po sir, kailan nagsimula ang inyong pagsasaliksik at programa dito sa ating Tamarin Sweet and Sour dito sa Pampanga State Agricultural University dito sa Magalang, Pampanga? Actually, naitanim yung itong tamarin, itong tinatawag nilang matames, no? Yung, at na-registro namin as Aglibot Sweet Variety. Ang unang orchard o taniman namin ng sampalok, yung matames, mga panahon pa ng 1977, 1978 dito sa campus ng PAC. Hindi pa ako High school pa ako noon. Mula noon, pinalaganap at nakilala ang aming pamantasan, yung Pampanga State Agricultural University or PSAU, bilang source or ng ating sweet tamarin. Dito nagumpisa ang sweet tamarin na kumalat dito sa buong Pilipinas. Yes. Tinawag pa nga yung Magalang na the sweet tamarin capital of the Philippines. Yan, So yun lang, salamat po. Yan ang Kapampangan, ano? So dito siya nag-start sa PSAU, no? Na kung saan na dito napakaganda po ng school na talaga namang ang kanilang focus ay tungkol sa agrikultura. Ang daming pakinabang sa health. Dito ano yung mga produkto niyo, Doc? Yung mga produkto ninyo dito? Ay, may mga vinegar kami. May Vinegar. Mayroon tayong tamarin wine. Ginagamit din po siya bilang lotion. Lotion. Actually, isa sa mga pangunahing epekto ng tamarin pulp dun sa pampaputi yan. Pampaputi. Pwede sa akin yan. Wellness, Pwede sa atin pampaganda. Yan. Nagpapalakas pa siya ng immune system. Kasi mataas daw yung vitamin C, sabi ng mga nag-aaral. Oo, kasi maasim po. Tapos ginagamit din siyang parang may pinag-aaralan kami ngayon na ihahalo yung tamarin leaves, so yung talbos. Oo, yung o yung pating dahon na matatanda, gagamiting component o ingredient ng mga pakain sa mga tilapia. Ang intention nila ay mapataas ang immune system ng mga ating mga aquatic animals, yung ano natin. yung mga pieces, yung mga halimbawa tilapia, yung mga nakukulture na mga isda tulad ng hito, mga ganyan. So yun ang mga ginagawa namin pag-aaral ngayon. Actually, isa pa, marami po siyang mga gamit, no?
Yung pampakuan daw, ano ba yung pampakuan? Yung pampakuan, pampabilog ng tiyan. Hindi, pampa, pampalakas ng sex drive. Yes, Siguro kasama yan. Kasama maganda po yan. pagiging- Ito po, naririnig natin sa kanya yung mga health benefits na makukuha natin sa Sampaloc. No, ayan po si Dr. Virgilio, alam niya lahat. Tingnan naman natin siya, no, dahil talagang siya yung nangunguna din dito sa Pampanga State Agricultural University sa pagpaparami ng sampalok at ginagamit niya rin ito, yung mga wine, may vinegar. Tingnan nyo naman May lotion, ang katawan ni may shampoo. pwede shampoo pong yung gamitin ginagamit yan. ni Sir Virgilio. Tingnan nyo naman yung kanyang katawan para sampalok din. Ay, isa pa po, naging may mga sa mga medical journals, nakatala na po sa mga research article na nakakatulong sa pag-manage ng diabetes. Yan, diabetic. Yung mga diabetic po. So, yung mga tamarin pulp, actually po, marami po tayong ini-export sa ibang bansa, US, Europa, yung tamarin pulp, ginagamit po sa pharmaceuticals. Yan, ginagamit po. Ang dami po kasi nito, yung nabasa ko din, na-search ko, may gamot siya sa puso, sa pampapayat, pampagluta, pampaputi. May epekto sa atay. Meron sa mga diabetic. So, ang dami po niyang benefits. Hindi lang yung bulsa niyo ang magagamot, pati na rin yung inyong kalusugan. So, sa tulong po ng grupo nila Dr. Virgilio Gonzales ng PSAU, magtulungan po tayo mga kababayan na palaganapin at matutunan natin ang mga benepisyo na nanggagaling sa sampalok. Gusto namin ipalaganap ang pagtatanim ng sampalok sa buong bansa dahil unang-una, ito po yung sagot sa ating climate change. We expect a lot of drought incidents. Nakikita po natin, ito yung puno na napakatibay sa tuyot. Kakulangan ng tubig, yan. Matibay po siya kasi pag nasesense na niya yung tuyot, maglalagas po siya ng dahon. Ito sana ang gusto namin gawing reforestation species para sa ito'y akma-akma sa mga mahinang lupa, sa mga nakakalbong bundok na natutulungan natin ang ating kabundukan para ma-preserve ang ating environment. Pangalawa pa, yung may kita tayo sa sampalok. So dalawang beses, no? We are hitting 2 targets in 1 bullet. Nakaganda na sa kalikasan, nakatulong pa bilang karagdagang pagkakitaan sa mga komunidad na nakapaligid sa mga reforestation areas. Unang-una, magkano ba yung kita? Yun ang interesado ng ating yun ang tatanong ng mga tao, siyempre. magsasaka. Bago sila magtanim talagang yung kita ang gusto nilang makita. Mataas po ang demand natin. Alam niyo po siguro yung sinigang mix na tamarind powder na nabibili natin sa tindahan. Ano? Isang company ay umaangkat po, isang company lang yan, na kada taon ng 8,000 tonelada kada taon ng tamarind raw materials for tamarind powder processing. Kaya lang, ang napoproduce lang natin sa Pilipinas ay mahigit lang na 7,000 o 7,870 tons per hectare. So, yung volume of production natin sa Pinas ay sa isang kumpanya pa lang na processing company for tamarind powder ay kulang na. So, yun po ang aming pinapalaganap ngayon sa probinsya ng Zambales, at sa Pampanga, at saka po sa susunod na taon dito po sa Nueva Ecija. Ngayon, ang tanong, magkano pong kita sa, unahin natin itong maasim na sampalok, no? Pwede po sana natin siyang pitasin ng mga 8 months after flowering, mula buwan ng October hanggang December. Magkano ang kita? Minimum po na 140,000 per hectare neto kung walang middleman. Yung ikaw mismo ang may-ari ng plantasyon, walang ahente, diretso na sa planta, kikita ka po ng pinakababa ng 140,000 hanggang 200,000 kada hektarya. Yan ang mga Ayun po. Tsaka ang kaganda nito, hindi siya masyadong ma-maintenance.
hindi siya, walang spray, walang gastos, hindi Even sa mga hindi insekto, kailangan Doc? po yung mga insecticide, fungicide. Hindi niya kailangan ng spray. Ang kailangan lang niya, pag mga buwan ng March or April, kaunting putol lang, ang mga sanga sa taas, para lumabas yung talbos. Alam niyo naman po yung sampalok, pag lumabas yung talbos, lalabas yung bulaklak. Kung sa mga buwan na tuyot yung bunga. Tuyot yung lupa. So, usually namumulaklak po siya pag nag-umpisa na yung tagulan. Sa sweet naman po, ito naman ang ating panlaban sa mga sweet tamarin sa ibang bansa. Sa Thailand, meron na po kaming na-develop na bagong variety or lahi ng sampalok na makapal yung balat. Yung nauna po kasi nating variety medyo manipis. So, nakapamili na kami at yun ang pinaparami namin. Nakaipon na ng mga 500 grafted seedlings. Ang tanong po, kailan po mamumunga? Kailan po mapapakinabangan? Sa ibang puno po, maghihintay ka man ng kahit nadugtong siya, 7 hanggang 8 taon, doon pa lang sa mag-umpisang mag-produce ng commercial volume of fruits. Dito po pwede po siyang mag-umpisa sa ating sampalok, whether matamis man yan o maasim, pwede po siyang mag-umpisang mag-produce ng commercial na dami ng bunga mula po 4 na taon hanggang 5. Mas mabilis. Mas mabilis po siya. Ang ikinagaganda po nito kasi hindi po talaga kailangan ang pag-spray. So, low maintenance, low input po siya. Kung baga sa ano po, ito yung kung ang magsasakay kuripot, pipiliin niya yung Yan, narito po, ang sampalok. ganda. Sa sampalok po, mapipreserve natin, mapapangalagaan natin ang environment, lalo na sa mga bundok-bundok, sa mga nagkakaroon ng landslide. Tapos po, yung maintenance niya, hindi po masyado. At yung benefits, napakarami po. So, inikayat po namin, kasama ating Dr. Virgilio Gonzales, ang lahat ng nakakapanood, ang lahat ng ating kababayan, na kung meron kayong lote na pwedeng pagtamnan ng sampalok, tayo po ay magtulungan na paramihin natin ang sampalok na isa siyang sagot sa ating sa ating ekonomiya, sa pagunlad ng ating ekonomiya. So, muli po, kasama natin si Dr. ang poging-poging Coco Martin, ang probinsyano ng PSAU, Dr. Virgilio Gonzales. Yan lang. Salamat po, maraming salamat. Thank you. Yan. King bien na ning tao, ting lumbet ligaya, bayang mas manyaman, at bayang malasa, may ngaring sampalok, mas lamkeng umpisa, at kabang lalambat, maging mayumaya. Hininang sampalok, king pamag-aaral da, king R&D Center, ketiking Pampanga, dakal pa kinabang, aibiye ke kata, na dapat abalo, ingkayang hulaga,